So, ganito. 2 for 160 yan. Ito. Yan. And then, nakabili pa ako na sa isang stall naman din. Ganun din. Same lang din. Same price. Ito. Sabi sa inyo, kasi parang sobrang konti na ng mapagpipilian. Kaya, kung ano yung nakikita ko, binibili ko na lang na binibili. Nakakaloka. Binibili ko na lang talaga na binibili. Ito yung isang mahabang sleeves. Ayan. So, stripes na black and white yan. So, sobrang na-stripes ko kayo dito sa mapinamili ko. So, iba't ibang klase ng stripes yan. Overlap dress and floral siya. And then, meron siya ditong garter sa mismong mismong waist niya. And then, ito yung ilalim niya. Nung pag nakalagay siya sa taas, para siyang plain blue lang. Pag nilapitan mo pala, is polka dots pala siya. So, pag malayo, nagiging gano'n yung itsura niya. So, ganyan yan. Ganito yung design niya. And, ganito yung itsura nung mismong dress to. Ito, ayun yan. Diba? Yan. So, 3/4 dress siya. Tapos, knee length lang din yan, or upper knee length, ganyan. Tapos, meron siyang, meron siya dito sa waist na garterize nga siya, ganyan. So, yan. Hi guys! It's me, Mama Zen, ang ultimate momshi ng bayan. Yes, I'm back for another video, and this time, I'm going to do another Taytay haul. Ayan, hindi tayo tumitigil sa pataytay natin bilang talaga naman, aminado ako na sobrang adik na adik ako kapag nagpupunta ako ng Taytay. Hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko pag nandyan ako. Talagang namimili ako. So, ayan, so, ikikwento ko lahat sa inyo yan. Pero itong video na to, ito ay isang Taytay haul plus try-on video. Simulan natin ang 2019 natin nang meron tayong Taytay haul. Syempre, why not? Diba? So, kung gusto niyo malaman ano nga ba ang mga nabili ko nung huling beses na nagpunta ako dyan sa Taytay, then please keep on watching! Okay, ito na yung kanya. So, since nandito tayo sa overruns, pakita ko na rin kung ano nabili niya sa overruns. Yung mga price ng kanya, hindi ko lahat matandaan ha. So, if ever, ilalagay ko na lang yan dito sa ating screen kung magkano. Yan. Kasi medyo makakalimutin din ako. Sinabi niya na sa akin yan, pero hindi ko matandaan. So, anyway, itong parang jacket type or paano ko ba ano to parang pranela. Ganun yung tela niya. Panlamig siya talaga. Perfect to pagka yung mga nagpunta ka kunwari sa fall, ganyan, or medyo malamig yung lugar. So, ganyan, pwedeng tong pampatong. So, ganito yung mismong niya, design niya. 150 pesos lang to, and wala na. Pag overruns kasi, di ba, pinuputol nila yung mismong yung mismong tag. Pero nakalagay dito made in the Philippines lang naman. So anyway, ayun niya, sleeveless siya. Ganyan niya. So papatong mo. So ito okay na okay to kapag ka alam mo yun, long sleeves ka na fit. Tapos ganito ka, ganyan. So ganun yung magiging itsura niya. Yan. Sana napipicture nyo. Pero yan, pampatong siya na ganyan. Tapos sobrang mura, diba? So binili niya talaga. May isa pang kulay ito. Parang red and yung plaid na red and white. Luckily, wala kami nabili na magkaparehas. So, ito, alam ko, ganun din. So, red and white naman to. And, actually, mas maganda kasi ganito yung arms ng kanya, 2 for 160 rin yan. Yeah. Ito, ganito. So, parang stripes naman niya is pa-diagonal. Pa-diagonal talaga. And, pag nilapitan mo siya, ito yan, itatay mo ulit. Ito. So, itay natin para makita nyo yung style niya. So, yan. Ganito yan. Sana naayos ko. Ayan. So, ganyan na magiging itsura niya. Ayan. So, hindi ko alam kung magkano yan. Lalagay ko na lang lahat. Pakikita ko na nga lang lahat. Pakikita ko muna ito. Black and white. Yes, black and white stripes with white collar. Ganito yan. Round collar. And yung white yung dito sa arms niya.
And then, meron din siyang mustard na, ito, mustard and white na stripes. Yan. And then, eto pa. So, ito, alam ko itong mga stripes na to, same lang yan. It's either 160 yata. 2 for 160 yan. Buti nilang hindi talaga kami nagkapare-parehas. Meron siyang plain na crop top din, na medyo maliit. Tapos, yung neckline is parang may pagka-turtleneck ng slight. Very, very slight. Ayan. Tapos, this is navy blue or blue-violet. Ayan. Ganyan yung color niya. Ayan. So, overruns din to. This is only 100 pesos. Sobrang mura. Talaga naghanap siya ng size niya. Medyo mahirap maghanap ng size doon. Tapos, ang tatak niya is Morris's Made in Indonesia. Ayan. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. Ilapit natin. Okay. Ayan. So, ito yung mga pag gumigimik ka. Tapos, sa gabi, pwedeng-pwede to, diba? Tapos, alam mo yan, ganyan eh. Ginagawa nila yan. Or, tapos nag-ano sila, nagpi-plain na blazer sila. Or, nagpapangpatong sila. Ganyan yung mga eksena nila. Pwedeng-pwede to. Bili rin niya to doon sa overruns. Paano to? Eto. Totoo to, pang overruns to. Kung maki-figure out ko kung paano ha, pero pang overruns talaga to. Ayan de, pang workout talaga pala to. Yan. Ganyan. So, pang workout talaga yan. So, ganito yan. Sleeveless siya. Gray and black. Yan, ganyan yung tsura niya. Tapos yung likod niya is like this. Ayan. Okay. Tapos, meron siya nito. Alam ko, murang-mura lang to. Yung mga iba kasi niya nabili, like 50, 40, 35. Ayan. Ito, ganito yung itsura niyan. Ayan, ganito yung likod niya. Sobrang crop nito ah. Ayan. So, hindi natin yan talaga, hindi ko talaga ita-try on. Tapos, ito, katulad dito ng blue niya kanina na, ayan, blue na parang turtleneck na sinabi ko. And yellow siya. Itsura niya. Yan. And then, ito, another stripes na, ito. Pero iba yung mga neckline eh. So, ang dami niya nakuhang ganun. Ako, wala akong nakita. Kasi sila, yan. Sila kasi dumiretso pa sila doon sa loob ng Freedom. Eh, since ako nga, wala akong kasama, medyo malalayo na. So, sabi nung nakausap ko, di ba, kung nagdadalawang isip ka, huwag kang dumiretso. Eh, nagdalawang isip ako. Kasi nga, pagpunta ko doon, parang may crossing, di ba? Parang left and right, forward ka. Lahat sarado na. Tapos sabi ko, pagka may nakasalubong ako dito, tapos wala akong kasama, tapos halimbawa, parang pwede kang feeling ko pwede kang mamasakar. Kasi madilim na, sarado na yung mga stall, tapos susunod sa kabila, pandulo yung may nakikita kang ilaw. So, medyo natakot ako, kaya hindi ako dumiretso. Parang, mas ginusto ko na tumawid-tawid na lang doon sa may mga tao, yung mga nasa kalye, kesa nga yung, alam mo yun, yung magpunta ako buwis-buhay na eksena doon, di ba? Galing din sa overruns, yeah. Galing din sa overruns to, 100 pesos lang din to. Ayan yan. Sleeveless. Na lace-lace. And ganito yung tela niya. Medyo stretchy siya. Yan. What else? May stripes pa siya dito na dress. Okay. Dito. May dalawang stripes na dress siyang binili. So, ito. Gray and white. Yan. Tapos, stretch to. So, talaga nag-fit to. Yan. Yan. And then, white and black and white na dress lang din. Okay, pakita ko sa inyo. So, lahat ng mga hindi ko matatry on, ibig sabihin hindi kasya sa akin. Ayan. Ito. Ayan. Okay. And then, may dress siya na nabili. I think this is just 100 pesos do sa all for one. Nung finit niya, medyo hindi maganda yung dito sa side. So, kailangan mo pang ipa-alter. So, basta 100 pesos lang yan. Black dress siya. Na ganito. So, saan nakikita yan? Black dress na ganyan siya.
Alam ko parang pre-love yata. O yan, so basta ganyan. Maluwag yung mismong skirt niya. And yung likod niya is like this. Ito. Ayan, ganyan. Pagka bareback yung likod. Sila, so sleeveless siya. Tapos, ganito yung ayan, yung skirt niya. And sa waistline, yung butas. Yung kita yung dito sa side ng waist. Ayan. Ayan. And ganito. Ayan, ganito siya. Okay. Ayan, ang ganda ng tela niya. Ang ganda ng quality niya. This is black leggings lang. Ayan. Pang workout din. Or pwede rin pang alis. Basta lang medyo medyo mahaba naman yung ano mo. Mahaba yung mismong top mo. Or, naka-seamless na undies ka. Yan. So, pwedeng-pwede yan kung naka-seamless ka. Pero, syempre, di ba ang pangit pag naka-leggings ka tapos nakikita kasi yung ano, yung bakat yung undies mo. So, hindi siya maganda. So, mas maganda kung medyo mahaba na lang. Yung mismong top mo. Tapos, ito, parang ano to? Off-white ba to? Or gray? I think this is gray. Light. Sobra pang lighter sa gray. Ayan. So, leggings din yan. And another leggings. Tatlo yung leggings niya. Nakakaloka. Tapos itong leggings to, this is just, yung kanina plain black. So itong leggings na to, black din siya. Pero may parang design yung mismong tela niya na hindi niyo makita. Para siyang may stripes. So ganito. Ito yung front. Yan, ganyan yung front. Dress lang din siya. Black dress. Tapos with belt siya na ano dyan sa waist. Sa waist, yan, i-belt mo na ganyan. And then, yung ilalim niya is like this. Ayan, pakita natin. Ganyan yung ilalim niya. Yan. And, yun. Okay. Yun na lahat. Yun na lahat yung pinamili namin dalawa. Kumalat na naman dito sa tabi ko. Ayan. Sana nag-enjoy kayo dito sa pinamili namin kahit na, alam niyo yun, hindi kami nakapag-bagpi, hindi kami nakapag-igpay, hindi kami talaga nakapunta sa mismong bagsakan. Pero, syempre, ang pamilya namin, hindi talaga, naglolokohan talaga kami. Kasi, hindi talaga kami pumayag na umuwi kami ng luhaan. Ganyan, na kahit na out of time, tapos sobrang layo ng pinanggalingan namin, di ba? Parang hindi naman pa pwede umuwi kami ng luhaan. Di ba? As in, nakaka-bad trip talaga yan. So, yan. So, hindi lang kami nung anak ko yung maraming pinamili. Marami rin pinamili yung sister-in-law ko. And, yung pamangkin ko na sobrang siya pahulik talaga. Hello, Access! I miss you. Ayan. So, sana na-enjoy nyo to as much as na-enjoy ko ang time pressure nung namimili ako doon. Na-enjoy namin na namili na naman kami kahit sa mga, alam mo yun, sa mga kalye-kalye lang. Tapos kahit doon sa buhay na pagtawid namin sa All for One. So, ayan, kung nakapunta na kayo dyan, as in, makaka-relate kayo kung bakit buhay yan. So, ayan, I hope you like this video and give this a big thumbs up and subscribe to my channel. If you have any comments, suggestions, or any other videos or products that you want me to do or try out next time, then please just let me know. Follow me in all my social media accounts, FB, IG, Twitter accounts. That's EverythingAboutZen, and I'll see you guys on my next one. Bye!